Hey, video vlog check everybody. Welcome back to my channel. I'm Azrael. You are watching here on my YouTube channel all about lifestyle, travel, food, and technology. So for today, our vlog for today is about unboxing ng isang package item na galing sa Catsup Museum. Yes, we have a Catsup Museum. Well, I think I heard of this museum last year. And it's a museum organized and built by NutriAsia. Sila yung mga company nagpo-produce ng mga products na gawa sa banana. For example, like ketchup. Ngayon, may mga juices din sila. And I heard meron din silang gravy. So, nagulat ako, nagpadala sila ng item here sa bahay namin. Well, actually, the item is not for me. It's for my wife, Lace. Kasi yung item is for mommy. Mommy vlogger kasi siya. So, naisip ko rin din na o sige, i-unbox ko na rin dito for my channel kasi para alas makita nyo ano ba yung mga produkto ng NutriAsia, ano ba tong Catsup Museum. At sa ngayon kasi yung museum sarado kasi due to the quarantine restrictions, so wala pa silang schedule. So I guess they're sending out a message na may Catsup Museum and pag okay na ang lahat, may vaccine na, maluwag na tayo sa ating quarantine rules or talaga wala ng COVID, for example, sana mawala na yung COVID, no? Pumunta kayo sa Catsup Museum. Well, I think I heard in somewhere in Cabuyao, Laguna. No? Nakita ko kasi sa website nila, sa NutriAsia website, na doon ata sila nakabase. So, ito na, pakita ko sa inyo yung, oh my God, ang bigat nito. Package from Catsup Museum. Ang cute-cute nila kasi may kasamang mascot ng mga banana, ayan. At yung kanilang brand na UFC, ang aming paboritong ketchup dito sa bahay. So, unbox na natin to, no, para makita nyo. Ito yung letter, may letter dito. So, basahin natin. Actually, pangalan ng wife ko nandito. Ready to get saucy, enjoy your meal with your favorite banana ketchup or gravy and locally. Yan, locally. At ito, feature natin yung locally na nakaraan, no? Kasi parang meron din silang padalang NutriAsia na stuff, no? Nung nakaraan. So, nabalaman nito. Ito yung pinakamasayang part dito sa unboxing the items. Meron silang UFC gravy. Wow! Dati, ketchup. Nagkaroon din ng yung sweet chili na ketchup. Tapos ngayon, may gravy na. Oh my gosh! Panalo to. Mukhang lahat kami mapapa-fried chicken nang wala sa oras. Grabe, daming gravy, oh. Parang ang cute na naka-tetra pack at saka yung medyo cartoonish yung ano niya. So kid-friendly yung kanilang mga designs here. Ayan, sa gravy na yan. Nakikita niyo, oh. Focus, yun. Diba? At marami pang gravy. Marami mga flavor ba to? Wala siyang flavor. Isang klaseng gravy lang. So, ito pa. Daming gravy, grabe. Ano pa ba? Oh, marami pa dito. Labas ko na lahat. Oh my God, ang daming gravy. Sulit na sulit ang kanilang mga padala. Okay, ito. Tapos na-introduce din tayo sa new products ng UFC. Ayan, UFC. At syempre, kanina din pala yung Papa Catsup, no? Papa Catsup is from NutriAsia. At oh my God, Jufran, kanila din pala. Sa mga paborito ko to, lalo na sa mga fried chicken, ayan, Jufran. Yung ketchup, lalagyan mo ng konting soy sauce. Oh, sarap, parang Max Restaurant, diba? Kasi ito yung nagpapolarize sa Max Restaurant, Jufran, eh. At syempre sa bahay, UFC. Tamis anghang ketchup, napakamura, grabe. Lakas namin kumain ng ketchup dito sa bahay kasi pag prito gusto ko may ketchup, 'di ba? Kasi mas nakakataas ng appetite. Ano to? Bago naman nila yung Jufran sweet chili. Wow, ganda na nilagyan nila. Very gourmet style of from fresh bell peppers yung kanilang alagay diyan sa pakete nila. At ano to? Oh my God. Jufran na sriracha. Wow, this sriracha kasi na na-introduce ako dito sa mga Vietnamese restaurant, no, yung nag-ano sila nag-serve sila nung mga pho noodles. Napansin ko kasi yung mga ibang customers naglalagay ng sriracha. Ginaya ko na rin din. Tsaka napakasarap pala, no. Tama lang yung anghang, tama lang yung lasa. Hindi nakakapasok sa dila. At meron pang box dito mamaya na to, no. Ito na muna, may locally, ayan, locally na, ano to, guyabaki, finally. Di ba nung nakaraang vlog ko, sinabi ko na sana
magkaroon ako ng locally guyabano. Hindi pa ako nakakapunta sa Alpha Mart eh. So finally ito na. Oh my God. Maraming salamat. Oh my God, nakakatuwa naman. Ito naman ay dalandan. Oh my gosh. Panalo to. At sa naman dito ay locally na ripe mango. Ito yung pinadala nila dati kasi maliit lang itong panalo, napakalaki. At merong box, tanggalin ko na itong lalagyan. Cute naman ng box nila. O, tingnan nyo naman. Cute ng box. Sabi dito, giving you the gift of adventure and wonder, the Catsup Museum by NutriAsia and the Mind Museum. Oh my God! So, sa partnership pala, no? Parang sa collaboration ng dalawang kumpanya, Mind Museum at NutriAsia. So, kita nalagyan niya. Oh. Ano ba to? Box ba to? May laman ba to sa loob? Check natin. Para naka-gift wrap yata. Ano ba to? Naka-gift wrap ba to? Paano ba to yung open? May magnet. Kayo muna tumingin, no? Hindi ko pa ito muna makikita. So, ano ang nakikita nyo? Uy, ito na, nakita ko na. Oh my God, ang cute! May kasamang ano. Oh my God, matutuwa nito si Ashton. Pag nakita to ni Ashton, matutuwa siya kasi it's a UFC banana ketchup na mascot. Oh, maganda. Ang ganda naman to. Para it's like a merchandise na nakikita ko sa Mind Museum. Dessert Museum tuloy masasabi ko. Oh my God, may mga pang-color din na puro banana. Banana. Pati yung lapis nila, may banana mascot design. Ganda, galing ng gawa nila ng merchandise, no, ng Catsup Museum. At oh my God, meron ding tamang-tama si Ashton kasi ay nag-arts and crafts sa taas sa kwarto niya. So tamang-tama to, meron siyang notebook and ano to, activity book. Oh my God, tamang-tama, gagawan ko si Ashton ng new vlog niya for today. Pagagawan ko sa kanya, papa-unbox ko sa kanya to para at least meron siyang vlog. So may letter dito. Actually, yung merong letter, ano ba to? Online museum ticket. Wow, online museum. It means that nag-ooperate si Catsup Museum online na pwede kayong mag-explore or mag-tour around at meron pang online ticket for the Catsup Museum. Oh my God. So paano ba to? Merong QR code so pwedeng i-scan. So dito may letter dito. May letter. Hi, Lace. Sa asawa ko yan. Focus. Ayan. Ito yung sa asawa ko yung letter. Hindi para sa... Pero nagpaalam naman ako sa kanya. Sabi ko, i-unbox. Sabi pa nga niya, picturean ko na nga daw eh. So, the message is, Hi, Lace. Are you ready for a banana amazing learning experience? In this box, you will find an activity book with some fun activities that you can do using the colored pencils that we have provided. Before going to the activity book, don't forget to take the virtual tour of the NutriAsia Catsup Museums via nutriasia.com/ketchup-museum. So, ito yung website na kanilang pinopromote. Hindi ko alam, no, ba't ang ketchup ba is letter C or letter K, K-E-T-S-U-P, or K as in pusa, cat, catsup, or ketchup. Ano ba talaga ang spelling ng ketchup? Well, sabi naman nila, is Catsup. It's a ketchup. Ketchup. So, yun. Ang cute naman nito ng box nila, tsaka tong mascot na to. I'm sure matutuwa si Ashton pag nakita niya to. No? So, lalagay ko ulit siya sa loob ng box para mamaya ma-surprise si Ashton. Grabe. Alright. So, yun. That's the end of our vlog for today. So, huwag natin itong mascot to, no? Hey guys, thank you for watching our video vlog for today. I hope you enjoy it. And ayun na, don't forget to subscribe, like and comment. And I'll see you at the next video vlog adventure. Thank you so much kay NutriAsia sa kanilang mga pinadala. Bye-bye! Pwede.